Apa yang? Nalakad yun. Joy. Apay bagim kumaata. Askan. Askapay. Askapay Anak nga kakaasi kasi ada bibig. Askan. Na pumano ko nga rito na panganda ka pala dito eh. Sakadpay. May bitbit. Hanggang nga ibig video. Bidyong bebay. Ngun. Ano ka na? Alam tayo dyan eh, gamit mo. Ito na pa.